Hi guys! Nandito na naman ako sa bahay ni Marlon. Pupunta ako mamaya sa mall. Kukunin ko yung aking passport. Tapos, sa ibang mall na naman, kukuha ako ng NBI clearance. Kailangan ko kasi. So yeah, ang ingay ng TV. Katapos ko lang maligo, so mag-makeup lang ako. Outfit of the day. Let's do outfit of the day. Okay, outfit of the day. This is the romper that I got from Forever 21. Tapos itong, ano tawag dito? Parang cardigan thingy. Nakuha ko to sa ukay-ukay. Ang tagal na. My necklace is from Kim's Collections 2015 on Instagram. I will leave her links below. And then, yung flip-flops ko, yung Havaianas flip-flops lang. And I will put my hair down actually. So, yes, that's it. Bracelet is the same, my Tiffany & Co. And then my rings are my usual gold rings. Oh yeah. Ito yung dala-dala kong bag, guys. Nandito yung mga pampaganda. Pampaganda! So, I have my deodorant. Tapos, yung Aqua Moisturizer from Eye White, of course. Hindi ko makakalimutan yan. It's my moisturizer kasi. Ito, Sunny's from... Hindi ko na matandaan. Sa Instagram ko to nabili. But, looks like that. It's a mirrored Sunny's. And then, eyelash curler. The cord that does not work. Bibili ako mamaya sa CDR King ng cord. Tapos, nandito yung mga makeup ko. So, I'll just take that out. And then, I'm gonna do my makeup. Hi guys! Nandito na ako. Papunta na ako sa 4th floor ata yung kukunan ko ng passport. Ako lang mag-isa. Okay lang yan. Nagpunta kami kanina sa Grand Mall. Tapos, may binili na ako yung cord ko for my phone. Pero yeah, punta muna ako doon sa taas. Ayan, DFA. Sana walang masyadong tao. 1:30 pa lang. Last time na pumunta ako dito na walang tao 4. So, tingnan natin. Sana wala masyado. Anyway, magka-claim lang naman ako. So, sana madali lang. Kasi kailangan ko pang pumuha ng NBI. Just got home, guys. As in, sobra. Nagpunta ako sa isang mall doon sa Mandaue sa Cebu. Kasi doon ako nagpa-schedule ng doon ko i-claim yung NBI clearance ko. So, nagpunta ako doon ng mga 1 PM. Tapos, pagdating ko doon, guys, sobrang daming tao. As in, ang haba ng linya. Tapos, sabi pa ng guard, nagbibigay daw sila ng priority number sa umaga lang. So, kailangan ko daw bumalik bukas para kumuha ako ng priority number and magsa-start all over again. Sabi ko, ano pa yung ginawa ko online? Na nagbayad na ako online, nag-fill up na ako ng information online, nagbayad na ako. So, yung in-expect ko, pagdating ko dun, you know, picture na lang. Sabi niya, no ma'am, kailangan mo pa kumuha ng priority number. So, sabi ko, uwi na lang ako. Like, I'm gonna take care of my NBI next week na lang. Great timing. Kasi yung driver na sinakyan ko na taxi, may alam siya na NBI clearance. Sabi niya, ang bilis lang daw doon. Sabi niya, meron daw siyang pasahero few days ago na kumuha daw ng NBI clearance. Tapos, ang bilis lang daw ng processing, 20 to 30 minutes. So, you guys, I went there and I got my NBI clearance. As in, sobrang lucky ko talaga na yun yung naging, siya yung naging driver ko. Kasi, diba, nakuha ko na din yung aking passport. So, meron na akong bagong passport. Bongga! Ito yung luma ko eh. Tingnan nyo nga yung luma ko. Ang dami ko ng stamps dito eh. O, diba? Bongga! Nilagyan nila ng hole para na hindi na to pwedeng gamitan. Ito na. Pero I still need to keep my old one eh kasi nandyan yung mga visas ko. Nagpunta ako ng Rustans kasi dun yung kinuhaan ko ng NBI clearance talaga. So here is my NBI clearance. I'm so freaking happy. Nakuha ko siya in less than 30 minutes as in sobrang bongga. Okay, gawa tayo ng haul. Bumili ako nito. Napaka-unhealthy ng mga haul ko. Bumili ako nito. Tapos, oh my gosh, this one, oops, this is so freaking good. As in, ang sarap nito, guys. Potato chips from Oishi. Sobrang sarap niya. And then, bumili rin ako ng cord. Ito from CDR King. Bumili na lang ako ng dalawa. Ito yung headset ko yan, wait. So, sa CDR King, bumili ako ng dalawang cord. Ito, pinili ko yung pinakamahal. Yung pinakamahal nila is 180 lang. So, binili ko yan. Tapos, bumili din ako ng isang mura. Para may dalawang cord ako. And ginamit ko yung mura kanina. It works perfectly fine naman. So, that's great. And then, I have a drink right here. Yung Mogo Mogo. Sobrang sarap din ito. My goodness. Sobrang lakas ng ulan.
gusto ko pa sanang pumunta ng mall pa, pero parang hindi. Natapos ako wala pang 4. So sabi ko, dumaan kaya ako ng mall, pero parang sinabi ko hindi ako dadaan kasi ayokong gumastos. Pero gustong gusto ko sana dumaan, kaya lang umuulan ng as in sobrang lakas. So sabi ko, ayokong pag-shoppingan ni Lord. So umuwi na lang ako. Gagawin ko muna yung project na pinapagawa sa akin ni Marlon. Ginawa ko na to kanina eh. Dala-dala ko tong planner ko kanina kasi nandito yung project ni Marlon. So, mayroon akong kailangan tapusin. Parang history, family history lang kung ganun. Kaya tapusin ko muna yan kasi he needs to pass that tomorrow. Requirement para sa midterms nila. Pinabalik ko lang yung mga makeup from here dito sa vanity ko. Hindi ako nagdala ng marami. Nagdala ako ng mascara, tapos blush brush ko, tapos yung blush ko, binalik ko na. And of course, my under eye concealer. Ito yung from Maybelline. And yung lipstick na gamit ko ngayon, medyo parang wala na siya. Pero this is this one right here. Sobrang ganda nitong lipstick na to, guys. I'm not sure if we have it here in the Philippines, kaya hindi ko siya na-review. Ito yung Revlon Living Lipsticks. Nabili ko siya sa Thailand. And sobrang ganda ng shade na to. And perfect. And nung napakita ko to sa What's in My Purse video ko, maraming may gusto nito. I'm pretty sure parang nabili ata to ni Bai kasi napanalunan ko to sa giveaway. I'm pretty sure nabili niya to sa Landmark dyan sa Manila. Wala kaming Landmark dito eh. Yun nga yung isa sa mga lugar na gusto kong puntahan kapag nag-uwi ako ng Manila. Gusto kong pumunta ng Landmark. Ang dami-dami ko pang kailangan asikasuhin, guys. Ang dami-dami ko pang kailangan gastusin. Yeah. Speaking of gastos, nakakaloka yung nag-comment sa video ko, yung sa lipstick video ko. I'm pretty sure some of you know about it kasi pinost ko siya sa Facebook. Usually, hindi talaga ako nagre-respond sa mga negative comments. Pero, yeah, napa-respond ako kasi I was stressed yesterday. Ang dami kong inasikaso. Hindi nga ako nag-vlog. Ang dami kong inasikaso. I did a lot of research about sa, yun nga, sa inasikaso ko ngayon. Tapos, I saw that comment. I was just like, what the heck? Like, really? I am cooking dinner, guys. Ito lang ay beef loaf at saka merong egg. So, that's cooking. I also finished doing Marlon's project. So, kailangan ko lang yan i-type mamaya sa Word. And then, my plate is here para lagyan ng aking loaf. And, yes. It's another busy day. Kasi nga, diba, napunta ako ng city. Sobrang pagod na ako. Pero kailangan ko tapusin yung project ni Marlon. Tapos, I need to edit this vlog pa. Whew. Olive oil ang ginamit kong oil dito. Ito yung binili na Mr. Bear nung napunta siya dito tapos nagluto siya ng pasta. So, konti na lang natira. Kasi yung ginagamit namin vegetable oil. Tapos sabi ni Miss, nakaka-cancer daw yun. So, marami pa kami natira actually. So, uubusin lang namin yun. Tapos, next time, ibang oil na bibili namin. Meron kaming vegetable oil na malaki dyan sa baba. Tapos, coconut oil. Siguro magsistick na lang kami sa coconut oil. I'm not sure. Pero yung olive oil kasi yung pinaka-tasty, diba, sa lahat ng oil. If I'm right, I'm not sure if I'm absolutely right, but yeah, I think I heard that somewhere na pinaka-tasty yung olive oil. Shout out time! Kakapagod. Ang probinsyano, nakatatapos ko lang kumain. I-close ko na lang yung vlog para makafocus ako sa project, tapos edit ko na yung vlog. I'm gonna start with Melot Panancilio, Patsy Arep, Leia Crizel, and to her boyfriend Christian Paul Ancheta and Kabutek. Ami Castillo, Jovelyn Chi, birthday niya nung 20th, belated happy birthday. Shana Marie Espino, birthday niya bukas, 26. Happy birthday. And hi to Prof. Reyes, Kathleen Leonardo, and Norma Reyes. And lastly, hi to Love Cobillas. Hi! So yeah, that's it for this vlog, you guys. Thank you again so much for watching. Pagod na pagod ako, pero kailangan ko tapusin yung mga kailangan ko tapusin. So yeah, good night guys. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye!